Kapitan, umayak ka. Stop! Marito yang, steady ka lang. Ha? Huwag kang umasidag dito. Ha? Apay, Kapitan. Ano dito? Umay ka dito barangay hall, di ka mo agmas kan agpisil. Mapalinlat tamot, taawan mo COVID dito'y barangay kaya. Uri pa. Nagawid ka tayong kaagmas. Pisil ka pa. Anya kamutin, Kapitan. Sapay na patagtibagak. Adang kami ng takaw Kung nakmat nga agawid kan maray. Ha? Patiliw ka ititanaw, hindi ka agawid. Just kikit diti kaskaw. Hindi ko'y bado kong tipagmaskaw. Atay ta, naaputan ti agong kaniwat kaw. Basta agawid kan. Di nakman paghagladan abig bigat. My goodness! Ay, oo, gawin ako, Kapitan.